Mm-mm. Mm. Mm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng ginataang papaya at meron tayong pritong galonggong at sausawan natin suka. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Manganta na. Ayan. Cheers muna tayo. Ay, cheers na ba? Oo, cheers. Ayan, nandiyan na si BBM sa mga nagtatanong. Nagtanon lang siya ng isang gabi. Hindi, meron tayong kanya-kanyang video, di ba? Hindi, nagtanon siya ng isang gabi. Sinuli ng lalaki. Bahog daw ako. Sarado daw yung matris ko. Yan, binalik na eh. Belik daw ako. Ay, kanyaman po makapudibis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Suka. Galonggong. GG. Manyaman. Kayo makapudibi, anong ulam nyo ngayong gabi? Gabi? Kasi gabi to siya. Lunch. Kasi mapipremiere gabi. Ha? Hati tayo sa sili. Ito, Meron pa? malapata. Masarap mang yung manghang. Mga paras na yung slam cam niya. Ang sarap ng papaya. Manamis-namis. Natuyo siya. No, natuyo. Sarap.
Gusto ko malutong yung ano. Ayan. Kawawa yung sisyo. Mga na kayo rin mga kapatid. Sabayan nyo na kami. Guys pa. Nabusog ako sa papaya. Sarap. Madaming papaya. Masarap ang kakaluto. Masarap yan papaya.
Alam na. Minom na siya tubig. Ayaw na niya nun. Nabusog ako sa papaya. Sobra. Tsaka mag-shoutout ako pa. Ang dami mong panasag. Okay, shoutout po kay Nanay Margarita Mayordo. Yan. Yung si Nanay nanonood siya lagi sa atin. And get well soon po, ma'am. Nag-direct message siya po sa atin. Yung apo niya na. Yan. Get well soon po, Nanay. Ingat po palagi and kain ka po marami. Panoorin niyo si BBM para makakain po kayo ng marami. Shoutout po sa'yo, ma'am. Lauren Ravidas, Gerald Lentija 4791, and happy birthday po sa asawa niya. 29 years old na daw yung asawa niya. Shoutout and happy birthday. Tita Olivia, Tita Mac, thank you so much po sa sa gift. Yan. Ang bango na mga binigay niya sa atin. Tsaka chocolates. Ayan. Thank you so much po, Tita Olivia. Tita Cynthia, Tita Nelly. Ayan. Shoutout po kay Ayu and Ate Janet. Shoutout po ang Lods Discarte ay kay Sisi, Janet. Ayan. Shoutout from Germany. At saka si Ruby Garzalia, Elise Garzalia, Camille Garzalia. Ayan. Shoutout. And advance happy birthday kay Baby Allison. Birthday na ni baby girl. 8 years old na siya. Ayan. Happy birthday, baby girl. And ano pa, sa mga hindi po na shoutout, di ko makita yung mga comment nyo, kaya mag-comment na po kayo. Tapos sa next mukbang, mag-shoutout po tayo ulit. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa mga naghahanap kay BBM nung nagmukbang, solo mukbang po ako, eto na si BBM. Hindi ako gusto ng lalaki, matalik daw ako. Nagtanan siya ng isang gabi. Ayan. Matalik ko anong mga. Sumuko yung lalaki kasi daw, malakas daw siyang kumain, kaya binalik si BBM. Nagsawa siya kakakain ng isda. Ayan. Ito na si BBM sa mga naghahanap sa kanya. Siyempre, minsan magsusolo-solo din kami ni BBM, no? Kaya, supportahin niyo po kami kahit sino po sa amin ang nagmumukbang. Ayan. Huwag niyo na po kami hanapin sa isa't isa. Minsan, nagsusolo po talaga kami. Ayan mga kapudibis, agi sa may pamaan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.